Paano? Ganyan mo lang siya. Yan, ganyan mo lang. O, ganyan mo. Tutok mo lang sa'yo. Yan, ganyan mo lang. Kita mo yung mukha mo? O, ganyan mo lang, ha? Oo. Hawakan mo, ganyan lang. Hintay mo raw, hintay. Okay? Nakita mo mukha mo dyan? Ha? Nakikita mo mukha mo? Oo, maganda. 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 Oh. Tawa ko sa mukha ko. So, umaga na naman. Anong gagawin ko? Hindi guys, punta ako sa nanay. Bigyan kong bigas. Namiss niyo ba si nanay? Nanay, met na namiss niyo. Trubayin natin. Gago! Ay, so yun, what's up mga kakwela? So, dahil hindi nagpunta si Sardinas, hindi nagre-reply si Sardinas, si Boy Sardinas, so bibili na lang po ako ng bigas ni nanay dahil nagpadala nga po kay nanay ng pera. So syempre kaagad ko yan binibili agad ng bigas at yung siguro yung pera hatiin ko, bibilin ko ng grocery tas yung iba pera. So yun, ayan, thank you po kay Mami, and ayaw niya magpa-mention ng name niya, pero maraming salamat sa iyo, Mami, sa pagtulong mo sa nanay ko, sa lola ko. Yan, thank you. So, ano bang gagawin ko ngayon? Ano kaya maganda? Siguro mas maganda para may thrill yung video. Magko-question and answer kami ni nanay. Kada panalo niya 100. So, pwede yan, no? Para mas nakakatuwa. So yun, bumangon na tayo, tanghali na yun, di punggol. Ang aking si Snow. So medyo nagano yung sa mata niya guys. So medyo nagmumuta. Papaliguan ko yan mamaya. Pag wala na akong ginagawa. Pinakain ko siya para payat na kasi. Ayun mga kwela, at ito na yung bigas ni Nanay Mirna. So, matutuwa na naman yun. At syempre, iyakan to, namaksa naman to. So, yun, sana wala si nanay. Tago ko muna. Pagpresahin ko muna. So, yun, pinatawag ko si nanay. Dito muna kami. Para magkaintindihan kami. Yan na, naririnig na ako. Tagal na. Yan na. Ay, nako, pilay na naman ang nanay ko. Hindi, masakit na talaga kasi tuhod niyan, guys. So, dito ka na yun. Dito ka. Namimiss ka daw nila eh. Namimiss ka daw nila. Sino yun? Namimiss ka daw nila. Ah? Namimiss ka daw nila. Nino? Ng mga supporter ko. Sino yun? Sino yun? Yung mga nanonood, namimiss ka daw nila. Namimiss, hindi ka na Sino daw nga? nila. Sino nga? Silang lahat, marami. Ah, sina Ma'am Babes? Oo. Sina Ma'am sina Ma'am ano? Oh, sila Mami Mabel? Rena. Rowena? Oo, yun. Aki. Hindi, namimiss ka daw nila yung mga nanonood. Hindi ko iba kilala, hindi ko iba. Auntie. Hindi ko kilala yung iba. Kamusta ka na daw? Kamusta ka na daw? Eto, matanda na. Oh, May yan na. nararamdaman. Ay, paktay. Pero mas kami nararamdaman, sige pa rin ang kayo. Trabaho ko ng trabaho para hindi magutom. Yun. Yung pinaka the best dun. Kaya na maganda yung kumikilos ako. May edad na ako eh. Mm. Pero, nag-ano ko pa, nakakaya ko pa.
Biski pa pilay-pilay. Pero gumigising ako alauna. Yan na. Naglilinis sa pathway namin. Gusto ko malinis. Yun. Tapos ulit ako alas 3. Mm. Hanggang mag-uumaga. Sa Yeah. lugar namin malinis sa lahat. Sakit. Yan. Pag may tubig sa amin, umuulan, lalagyan ko ng asin. Asin. Para walang lamok. Ay, sabi, oo. Kaya nanay, tawag dito. Ano yung, ano na, Nakapag- Jay, nahirapan kumusta ako. na yung mga utang natin dyan? Yung mga Utang? utang natin, oh, kamusta na? Utang. Mm-hmm. Umuutang pa rin. Kamusta na nga, malaki Ay, na. siyempre, kaysa manghingi, sasama pa loob mo. Hindi, mangutang ka na lang. Hingi ka, tapos di O pag may bibigyan. pera, miski walang matira, magbabayad, makaulit-ulit. Para hindi madala. Oo. Ganyan ako. Pagka nangutang, pag may dumating pera, binabayaran ko lahat para hindi sila madala. Makautang ulit ako. Yun. So, lumipat kami dito ni nanay kasi may sounds doon, makaka-copyright tayo, kaya lumipat tayo. Nanay, may ano ako sa'yo, may palaro ako sa'yo. Anong palaro? Dapat sa kada tanong ko, kada isa, kailangan pag nahulaan mo, pag tama yung sagot mo, may 100 ka. Ito na, paano kung sila hindi ko alam. Wala. Basic lang naman eh. Basic lang naman yung tanong. Oo. Hmm. Ito na to, namimit So, yan. ako. Yung nanay, kailangan lahat ng ang tatanong ko, masagot mo. Paano kung mahirap? Tapos 100 pesos kada isang sagot. Ayan, nanay, magkakapera ka na. 100 pesos isang tamang sagot. Okay? O sige, ano Okay, tanong? game. Number 1. 1 plus 1. 1 plus 1. Ito! Mali. Bakit? 1 plus 1, 11! Hindi, mali pa rin. Bakit? Lapu-lapu. Bakit ganun? Diba nilapo? Oh, 100. 100, Oh, tama. 100. Alam, may pagkain na bigas. Ano ang tunay na pangalan ko? Teka, ano ba? Sabi ko lang amay, di ka. Di ka Darusala. Okay, nanay, 100 yun, nay. Teka. Ano ang tunay na pangalan ko? Birthday lang, teka. Ako niya ako, di niya ako matandaan. Ala. Oh. Wow! Ala. Birthday lang ah. Hindi mo ako, hindi oh. May pangalan ako. Ikaw nag-alaga sa akin eh. Dapat alam mo yan. Ano pangalan yun? Alam ko Jay lang eh. Tapos, Ano? ano yung ipinido mo? Oh, apelido ko, Ambuan. Ambuan, Oh, oh. anong pangalan Ayun, ko? tunay yung pangalan. Ano pangalan? Sayang yan, nanay, 100 yan. Oy, may edad na ako eh. Ba't hindi niyo matandaan yung pangalan na ako niyo? Oy, siyempre, matanda na eh. Nakalimutan ko eh. Naku, wala kang 100. Sayang, nanay. Tandaan na, Alay. Jay, teka muna. Teka muna natin. Teka daw May muna. tama, time Teka out daw pa. muna. Teka daw muna. Ano, alam ko. Jay, Sige na, bebe. ano? May change Ano? Teka, Nagsisi- kaya alam mo ba pangalan nito? Dali, Oh, tulungan mo daw sila, May si dumaan. nanay. Hindi daw niya alam. Ano ba ito, Lay? Alam, ayun, may sinasabi si Princess, oh. Lay, may sinasabi si Princess. Sino? Sino? Anong pangalan ng tatay ko? Hindi niya maririnig. Charlie J. Ako alam ko, J. Charlie J ba? Oh! Okay, 100. Yay! Dalawa na. Oh, dami na pera ni nanay. Sinong apo mo ang pinakagwapo? Ate si Charlie J. Galing ah, galing ah, galing ah. Okay, 100. Lumbol. Panginoon. Nanay, pang ilang presidente si BBM? Pag-ilan daw? Si Bongbong. Pang ilan? Yung sino nakaraan, sinabi niyo sa akin. Dalawa. Ha? 12 ba? Dagan mo pa, nanay. Dagdagan mo pa. Oh, pa-12 yata si Bongbong, di ba? Ilan ba? Pang ilan ba? Di ko rin alam eh. Pang ilan ba? 14 ata. Ay, hindi rin nila alam. Oh, pandal 12, di ba?
Ah. Hindi nila alam, hindi nila alam. 112? Hindi, pan 13 na nga si Erap eh. 10 si... Si Erap, 13. Tracy Macera. Ay, kaya rin pang ilang presidente si Marcos. Si Duterte, So yun na, yan na. Ano na ano mo? Ilan na? Ilan yung presidente? 17 yata. So yun, hindi alam ni nanay yung ano, yung sagot doon. 17. Ha? Ang 17 yata. Ba't alaman mo agad? May bumulong sa'yo. Hindi na magbubulong. Oh, wow. Duterte. Oh. Tapos, pagkano si Marcos. Oh. Tapos si Cory. Si ano? Ilan? 17. Okay, manalo. Ayun. Daming 100. pera, daming pera. Aria! Ito ba? Ilan ang anak ni Mirna Guevara? Ilan ba? Yun, may dumaan na lawan. Parang siyam. Ha? Parang siyam. Para daw, para. Parang siyam. Siyam. Ayoko na eh. Hindi mo kilala si Mirna Guevara? Sino ba si Mirna? Ikaw pala Oo nga, siyam. Si Jessie, si Rosel, si Mike, si June. Sino pa ba? Dindong, si Ari, si Boy, Oh. si Pidgey. Oh. Tsaka sino pa yung... Oh, siyam! Okay. Kaya matanda na ako Lalo. kasi. Yun. No. Ito ba? Kaya kami noon, Pangilan na to pa? Pangilan na yan ay? Dami ng pera si Dada. 5. Oh. Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? At itutusin ka. Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Magellan. Yun! Galing na alay ah! Magellan, oh. Oh, 100. Oh. 600 na. Bakit Galing. nasabi Magellan? Galing ni alay, galing. Sa'yo. Ito ba si Magellan pumatay kay Lapu-Lapu? Oh. Totoo. Si Jose Rizal. May nag-ano sa akin. Si Jose Rizal pumatay kay Lapu-Lapu. Sir Sam? Dr. Sir Sam? Oh. Si Magellan? Hindi. Magellan eh. Kaya sino Okay, okay. Dito sa pangalawang, sa susunod na tanong natin, medyo magkakatalo-talo. Nay, sino ang pinakagwapo mong anak? Ya. Pinakagwapo ko. Ano po? Osleg, asan ka na, Osleg? Pakinggan mo yung sasabihin ng nanay mo. Pinakagwapo kong anak. Sino pinakagwapo mong anak? O, sino? Dindong. Ding-dong. Hindi, yung isa lang dapat. Isa lang. Oy, mag-ipa tayo. Pinakagwapo mong anak. Si Dindong nga. Si Ding-dong daw. Dala mo. Tito Slick, hindi ikaw. Matabla ka ni mother. Si Tito Slick daw. Sino? Hindi, si Tito Ding-dong daw. Si Pedro! Si Pedro! Bumala si Si Tito Slick. Magkano binibigay mo? Tatapatan mo. Sino pogi? Okay, sino ulit pogi sa anak mo? Tatapatan mo magkano yan? Pedro kasi si Dindong platang ilong. Nilait si Tito Ding-dong. Wala layo. Dahil niligtas mo si Tito Slick. Yan. Ano ba? Gagawin to ni JJ ganyan. 5,000. Okay, pause. Ano ako si Willie? Okay, Nay. Ito pa. Pampiling bigas. Nay. Sino pinakamaganda mong anak? Yan. Pinakamaganda kong anak. Kailangan. Tignan rito, ha? Sino? Mama! Si Mama daw. Oh, okay. Bakit, Nay? Bakit? Ba't hindi mo napili si Tita Rosel? Tito Rosel, iba mukha niya, kamukha ng papa niya. Okay, 100. Kasi niya pala kamukha niya. Alala niya. Siya kamukha niya. Kaya kamukha Parang pa lang maganda. Sabi ni Tita Mali, kamukha niyo mo raw si baby. Yan. Ano Talo yan? pa yung Ano yan? kapatid ko yan, Nay. Kapatid ko yan. Ano pa ba? Kapatid mo? Oo, kapatid ko nga yan. Sino? Muna, kapatid mo nga. Mamaya alam mo, chismis, Nay. Naglalaro tayo eh. Yan. May 200 pa na yo. May 200 Yan, pa. hindi nanay, ubusin mo Ala na ko yan. 5,000. Oh, nanay. Sino tong nasa 100? Sino yan? Sino yan nasa 100? Emilio Tingnan mo. Emilio Aguinaldo. Tingnan mo. Sino yan? Kamukha mo to eh.
Ba't naging kamukha ko yan? Nasa pero na pala si Jay. Mukhang pera na pala ako Naiba ngayon. mo ka. Ha? Sino yan? Naiba, no. Hindi naman si Andres Bonifacio to eh. Hindi. Hindi si Emilio Aguinaldo. Hindi. Sino yan? Iba to eh. Iba. Saan iba yung nasa sandaan, di ba? Di ba si Emilio? Hindi si Rizal, hindi. Tayo pwede magturo. Wala kang Si... sandang pagtulungan kita. Kasan ba yung pangalan Hindi nito? naman si sandaan. Pati si Jay Hindi naman si Emilio, hindi Dr. Rizal, Andres Bonifacio, hindi din. Sino to? Sino to, Nay? Sino yan? Oh, para sa na tong 200. Sino yan? Sino ba to? Rizal? Si Rizal ba to? Hindi. Ito ba yan? Si Benjamin. Kamukha mo eh. Sino yan, Nay? Hindi ko maano. Oh, Rizal! Oh, Tingnan mo, di ba? Oh. Ba't bago to? Matagal na yan. matagal na yun, nanay. Oh, bago eh. Matagal na yan. Matagal na yan. Bago, hindi ka pa nakakawak na isang daan. Andres Emilio Aguinaldo. Sino yan? Oh, sirit na. Oh, sige, hayaan mo na. Si ito, oh, sino yan? Joke, no? Benjamin. Oy, bago to eh. Bago Benjamin Joke, no? Ayan, sa inyo yan, dalawa. Ito, Oo, sakto. Sakto na, bukas. Natala na yung bigas, tapos na yung bigas na binigay ko. Kasi malakas kami kumain, lalo kay Ejo. Ay, Joke! Kaya, Joe. Eh, lalay kita ka, papanood ka niyan. Nino? Ni Jay Joe. Nanonood? Dito na, dito ka, Nay. Nay, tayo ka, tayo. Tayo ka, tapos hawakan mo to. Ibulsa mo muna yung pera mo. Ibulsa mo muna yung pera mo. Eh, malabo mata ko na eh. Hawakan mo lang siya, hawakan mo. Ganyan mo lang, oh. Hindi, kabila. Paano? Ganyan mo lang siya. Yan, ganyan mo lang. O, ganyan mo. Tutok mo lang sa'yo. Yan, ganyan mo lang. Kita mo yung mukha mo? O, ganyan mo lang, ha? Oo. Hawakan mo, ganyan lang. Hintay mo raw, hintay. Okay? Nakita mo mukha mo dyan? Ha? Nakikita mo mukha mo? Oo, maganda. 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 Oh, Ay! Ay! wala na. Wait, yung video. Saan ka lang Kasi ako na. Oh! Naku, meron Bigas si nanay. Naku, kaya mabait ang Panginoon sa akin talaga. Ba't mo Alam na wala ako. ba't mo pina-flying saucer yung cellphone? Alam na wala ako, nagdadasal ako. Bigas, oh. Nagkaloob din pala. Hinanay, oh. Oh, thank you ako. Mabait na Mamamatay na ako. nagbibigay sa'yo, Hindi Nay. ko nakakalimutan. JC, asa ka na? Buhatin mo na to. Nahirapan na ako. Ano ba yun? Pinagsasabi mo na pag naman, ay. gumawa ka ng kasalanan, babalik ako, hilahin ko pa mo. Oh, patay tayo dyan. Oh, Salamat kay Mami. Mami na lang pangalan, Mami. Mami, maraming salamat sa inyo. Dininig din ng Panginoon ang aking panalangin. Talagang wala ho kami. Kaya maraming salamat ho. Utang na loob ko sa inyo. Habang ako'y nabubuhay. Sige. Pag nawala ko, maalala ko pa rin kayo. Maraming salamat po. Yung, Mami, ano? yung pera din, galing din sa kanya yan. Uy, ito. Buti hindi ako nakakalimutan nila. Basta si Mami, Mami Rena. Ha? Mami Ren. Rena? Rena. Oo, buti. Mami Rena! Thank you po. Hindi niyo ako nakakalimutan. Talaga napakabait yung tao. Sana kapareho niyo rin yung iba. Na pag kami nanira, na tumutunod sila. Yung apo ko ang dami naninira. Pero sabi ko sa kanya, ang pangaral ko, Mami Rena, kung Kunin mo nga yung sisiraan bigas siya ko. ng iba, babaya na lang, ipa-Diyos na lang ho. Iyan na lang sa Panginoon, siya bahala. Wait Di lang, ba? Nay. Nay, ba't update ka? Ba't Ha? alam mo yun? Ba't update ka? Hindi ka naman nanonood, ah. Oo, alam ko yun. Nasa psychology ko. Wow, wow! The psychology! Kasi ako hindi ko nakatapos ng high school, mag-grade lang. Nasa Marunong ako mag-psychology. Alam ko pagka tina-idol ako ng tao. Psychology. Alam ko yun. Ayun na naman yung the Sinasabi psychology nila ni Nanay. na ako daw merong anong di ho. Ang Panginoon na nagtuturo sa akin yan. Kaya ho, ang mga naninira sa puko, kung sino man ang naninira sa kanya, Diyos na lang ho ang bahala. Yun. Kaya maraming salamat sa inyo, Mami Rena, sa pinakaloob niyo sa akin. Utang na loob po ito. Dahil ako lang ho, naghahanap buhay, matanda na ako. Yan na naman si Nanay. Siya lang. Matanda na ako, pero sinisikop ko pa rin ho maghanap buhay. Dahil may anak ko ako, may depresya, 2. Kaya maraming salamat po sa inyo.
Hindi ko ito makakalimutan habang ako'y nabubuhay hanggang kamatayan. Yun. Sige na, Nay. Okay na yan. Salamat. Baka bumahan ng luha na naman. Ano? Salamat. Sige na, sige na. Talaga kanina, wala. Talaga, iniisip ko kung saan ako kukuha. Oh, bakit? Binagbibigay naman sila lahat din dito ah. Pero talaga, Panginoon, hindi ako pinabayaan. Oo, di ba? O kaya sa ano, nga pala, may ano ako sa'yo. Hindi nga, So, totoo ay, din. Oo. tama na, Nay. So, ayun mga kakwela, maraming salamat sa pagbigay niya ng ano sa lola ko. Yan, may crying na naman siya. Ang ganda ng background ko dito ah. Sa kabilaan na. Saan ba magandang background? Puro basahan eh. So yun, maraming salamat. Yan, thank you po talaga. Tsaka yun, siyempre, si nanay ganyan lang mag-set up. Pero siyempre, kada ano naman po yan, kada sahod po ng mga anak ay inaabutan po yan. No? Hindi naman po ganun. Medyo dramatic lang si nanay. Yan, kaya maraming salamat. And don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel. Siyempre, sila Tito Osle Guevara, Claire Guevara TV, yan, kay Tita Rosel G. Yan, at kila Sardinas at lahat ng mga nandiyan sa description yan, kay Kuya Batosay, kila Jomar Galaero, yan, subscribe nyo sila at ingat kayo palagi and God bless. Nanay, babay ka na, Nay. Nanay, Chismis na, tinatanong yung ba't kapatid mo binubungaan yan? Salamat po, maraming Babay ka na, Nay, babay na. Babay ka na. Tumutulong kay Babay na, babay ka na. Mami Reyna. Bye-bye lang. Bye-bye. Bye-bye. Thank you po.